5,000 kontra. Joke lang. So, yan dati na, ano po siya, bago lang siya nilagay, mga 2015 yung pinaganda. I have you. So hello guys, maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Again, this is Anthony Oros Vlog. At kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po sa mga bagong video. So sa araw na ito, ang gagawin natin is magbablog tayo dito sa Rizal's Find sa Dapitan City, kung saan siya pinatapon ng mga Kastila nung tayo ay sinakop ng mga Kastila. So ngayon, so pasensya na po na hindi ko agad nasundan yung aking video na ginawa ko dati, yung yan, yung sa Casitas de Salud, yung tinatawag na mini hospital ward ni Rizal, kung saan niya pina-stay, pinatulog yung kanyang mga pasyente matapos niyang gamutin. So sa araw na ito is pupuntahan natin isa sa mga ginawang kubo ni Rizal ay yung kanyang main house o tinatawag na casa residencia, kung saan siya nakatira kasama yung naging asawa niya na si Josephine Bracken dito sa Dapitan City. So sana all may ikaw, wala kang forever, joke lang. So ngayon, tara, ano pa hinihintay natin? Punta na natin. At maraming salamat nga pala sa sumusuporta sa akin. Nag-subscribe, nag-share, nag-follow sa aking Facebook page na Anthony Rose Vlog. So tara guys, samahan natin at puntahan natin ang main house ni Dr. Jose P. Rizal. So what's up guys? So nandito na tayo ngayon sa main house ni Dr. Rizal o yung Casa Residencia. So yun po yun guys. Yun po yung main house o bahay talaga ni Rizal kung saan po siya natutulog. Napakaganda po guys. So actually, hindi na po talaga yung mga original na kahoy. That is called as replica of the house of Dr. Rizal. So exact location, same size, yung mga uri na ginagamit. So yun lang, meron lang siyang ilaw. So dati gasera lang, tapos wala pang mga papo. Pero yung itsura ganyan pa rin. So yun po yung main house ni Dr. Rizal. So tara, akyatin natin. So maganda po yung place. So akyat po tayo. So actually, ang place na ito is ano po siya, open na po siya kasi nagsarap itong Rizal's Find during MACQ. Pero ngayon is ang Zamboanga del Norte is ano po siya, under by GCQ na po siya. So open na po yung Rizal's Find. So pwede po kayo pumunta dito sa Dapitan City Magpasyal. Bakit napaganda po ng lugar dito. Maganda pa sa jowa mo. Yan, so maganda yung place dito. Nandito sa Dapitan yung Dakak, yung Pantasilan. So marami pang magandang lugar dito sa Dapitan City na pwede niyong puntahan na enjoy. Lalo na ano na itong historical site, yung lugar na ito, yung tourist attraction Dapitan na Rizal's Find. Ito ay nakalukit sa Barangay Talisay. So actually, pag mamayari ito ni Rizal itong lupa, binili niya ito sa mga tao dito sa Dapitan. 2 persons. So trivia din yun. Tapos nanalo siya ng loto, may hindi na siya nagamit. So tara guys, akyat tayo sa main house ni Rizal. So napaganda po itong bahay lang yun, kikita mo, napakaganda yan. So dati wala pa yung semento, hagdano lang, pinaganda lang siya para iwas disgrasya. Mahirap na mag-disgrasya guys, lalo na sa taong hindi para sa iyo. So tara, so iwalan natin yung ano natin, slippers para ano. So meron din dito mga shells yan, napaganda ng mga shells. Kasi si Rizal nag-aaral din siya sa mga iba't ibang species ng shells dito sa Dapitan. Tinatawag din si Rizal na conchologist, a person study about shells. Ano yung mga itsura? So kaya meron din mga shells. So ito yung napagandang bahay ni Rizal dito sa Dapitan, dito sa Rizal's Find. So siya mismo gumawa nito, nag-design. Ano lang, tinutulungan lang siya ng kanyang mga kanyang estudyante. So yung pira na yun, galing yun sa kanyang negosyo. Nag-negosyo siya ng bato, yung bricks. Isa sa mga buyer na dito is si Juan Darbet. So ipapakita ko po sa inyo yung naiwang original na poste pa. Yan. Ito rin yung original na poste na ito ay tugas o mulabi na kahoy. So yan, napaganda. So yun po yung CR ni Dr. Jose P. Rizal. So yan, diretso-diretso. Yan, isa din ito sa mga original. So, yan. Original. So ganito lang siya dati. Yan yung pano, tali-tali lang. So ngayon, ano lang, meron ng ilaw. So ganito pa rin, made of nipahat. Yan, napaganda po ng place guys. Wow, 5,000 kontra. Joke lang. So, yan, dati na, ano po siya, bago lang siya nilagay, mga 2015 yung pinaganda itong lugar. So pasok po tayo, tabi-tabi lang po. So ito na yung main house ni Rizal. Napakaganda po ng place na ito. So ito po yung mismong kwarto ni Dr. Rizal.
kung hindi sa pwedeng sukan. Yan, napaganda po. So, isipin nyo, just guess, sino po siya? So actually that is, siya po si Josephine Bracken, an Irish girl na pumunta dito sa Dapitan City na ano po siya, sumama po siya sa kanyang foster father na si George Stover. At girlfriend at the same time naging asawa niya isa. Yan. So siya po si Josephine Bracken. So yun po, ito na po yung bahay o sa loob mismo ng bahay ni Rizal. So yun, nandito. Ano ko bigla eh. Parang may ayan. So yun po yung hindi po yun piano. Ano po study table ni Rizal. Mahilig kasi siya magbasa. Yan. Napaganda guys, no? So actually, yung pagkapamumuhay ni Rizal dito sa Dapitan, hindi naman talaga siya, no? Preso. As in, ano, parang ano lang siya. Meron siyang karapatan na umalis dito. Magpunta lang doon sa yung opisina ng gobernador, yung si Captain Ricardo Carnicero. Kasi napakagabait po kasi yun eh. Binigyan siya ng halaga dito sa Dapitan ng mga Kastila na hindi isang bilang preso. Yan. Yung lumalaban lang pala sa kanya, yung ano naman lang, mga ano lang, mga prime. So, yun po yung sala sa loob. So, napaganda po yan guys. Yan. So, nagtaka kayo, no? Dalawa yung daanan. So, talay, dalawa siya. Para, siguro, pang-initiative para pag bangis na hayop, diretso. Pero yun talaga yung design. Yan. Ito po yung disenyo. So, ito yung casa, residencia, o mismong bahay ni Rizal. So, kung makikita nyo, guys, yan. So, ito po yung veranda. So, ito yung veranda. So, dati, yan po sila kumakain. Meron po yung table dati. So, tapos sightseeing. So, dati talaga, yung place na yan, yung mga puno dyan, yan makikita natin. Actually, hindi pa yan lupa. Hanggang yung puno na yan, yung malaking puno na yan. Yan, malaking puno na yan. Actually, hindi pa siya yan lupa. Abutin pa yan ng tubig dagat. Kaya, kasi ano yun, reclamation na lang yung naano to ng government. Pinaganda. So, itong Rizal Island is under by National Historical Commission of the Philippines. So actually, Rizal bought this land at the worth of 18 pesos. This is 16 hectares. So, but at the other place, binigay niya sa kanyang tenant. So magkwintuhan po tayo. So, kung gusto niyo pumunta ng Rizal Island, pwede niyo akong hanapin. Huwag kayong magtaka. Iga-guide ko kayo. Actually, I am Anthony Oros. I am accredited tour guide. So, welcome to Sambuanga del Norte, Zamben. So, accredited tour guide po ako guys. So, huwag kayong mag-alala. Pwede ko kayong ipasyal dito sa Dapitan. Isa po akong accredited community guide. So, ngayon, nandito tayo. So, hindi po ako naka-peace mask. So, hindi, wala naman siyang masyadong mga tao. Yan. Baka maano tayo. So, yun. Yun na po yun guys. Napaganda po ng view. Yan. Yun po yung view ng ano, bahay ni Rizal Mina. So, kasama niyang tumira dito sa kanyang bahay is yung ano niya, yung mother niya. Kasi bumisita din yung nanan niya, yung mga ibang kapatid ni Rizal. Kasi si Rizal dito sa Dapitan, na-exile siya within 4 years and 13 days. So, very fruitful. Umabungang pa, mga taon po yun. Nakakawa po siya bilang engineering, about scientific mga experiment like na-discover na yung Draco Rizali at iba't iba pa na maraming tulong ang nagawa ni Rizal dito sa Dapitan. Yung plaza, puntahan din natin yan. Tapos yung relief of Mindanao na ginawa niya, nandun sa harap ng simbahang katoliko na si St. James Church. Nandito rin yun. So napaganda po na nung si Rizal ay na pinatapon dito. Pinatapon siya kasi tinalaban niya yung mga Kastila. Para naman din sa atin yun. Para din yun sa atin. Para magkaroon tayo ng kalayaan. He wrote the Nolimi Tangere, the El Filibusterismo. The purpose is to iparating niya ano yung nangyayari sa bansa natin. Hindi lang niya gusto iparating sa atin sa mga Pilipino na tayo pala ay nalipin ng mga Kastila. Kaya ginawa niyang Latin kasi very genius si Rizal. Kaya sinulat niya pamagitan ng Spanish na lingwahe para marating din sa ibang bansa. Kaya yung mga taga-ibang bansa ay lumalaban din sa mga sa Espanya dahil nalalaman na ganito pala ang mga lugar na pinunta na ngayon. So, napakaganda po ng view guys, no? Yan. So, yun. Quinto lang po tayo. So, salamat nga pala. So, mag-subscribe na po kayo. So, pasensya na hindi ako makapag-vlog kasi medyo busy sa pag-aaral. So, napaganda po ng view. So,
So kung meron kayong mga katanungan about ni Rizal dito sa Dapitan, para i-content natin sa next vlog natin dito po rin sa Dapitan, kasi marami pa itong ano, yung mga kubo-kubo ni Rizal. So meron siyang museo, kaso close yung museo. So yung hours pala dito, every Monday close po siya, open siya Tuesday to Sunday 9 a.m. to 4 p.m. So punta kayo dito guys. Pero ngayon, stay safe muna. Stay safe, lalong-lalo na ano, mayroong mga variant yung COVID. Stay safe, follow health protocol, social distancing yan, yung pinakaano natin. Yan. Gusto nyo pabaksin, pabaksin din para ano din. Yan, nasa inyo na yan about perspective, ano yung pananaw nyo about the vaccine yan. So ngayon, paganda. Ano yung masabi nyo sa bahay ni Rizal? Yan. So, dining area. So yung sa kabila is yung tubig ni Rizal, yung dam na ginawa niya. So yun po yun. So napaganda yung kusina. Yan. So meron pa yung mga further history, pero brief lang ibibigay ko. So baka makapunta kayo dito, hanapin nyo lang ako para ipasyal po kayo dito. Yan. Bagay, ganda guys, no? So tuloy, ano talaga, Virginius Rizal, no? Kalain mo, 4 years and 13 days, marami na siyang nagawa dito sa Dapitan. Pero ikaw, joke lang, wala ka nagawa sa kanya. So yun guys, so yun po. So kasa residensya, so usually is na replica na lang po siya. So yun lang po yung guys sa video natin. Yan, yung pinaka focus natin is yung main house ni Dr. Rizal. So maraming salamat sa iyong panonood, thank you for watching, at maraming salamat sa iyong pagsuporta, pagsubscribe. Kung bago lang po kayo, please subscribe and click the notification. Good day, and thank you for watching. Thank you.